welcome sa aking channel. Ngayon naman ang ituturo ko sa inyo ay ang paggawa ng spicy stir-fried chicken or tinatawag nilang Dakgalbi. Dak means chicken and kalbi is ribs. Sa palengke, makakabili na kayo nito ng ipapag-fillet. O kung hindi naman, pwede na rin kayong mag-fillet. Kain lang. Pero mas madali kapag sa palengke, sabihin nyo na papilay po. Tapos magbigay na lang kayo ng extra tip o kaya pwede nyo makisuyo. Okay lang din yun. Pinipilay talaga nila. Ayan, tanggalin lang yung mga buto. Pwede rin hindi nyo kasama tong buto. Gayatin lang ng pang-adobo, pero mas maganda kapag na-fillet siya. Para mas madali siyang kainin. Ayan siya. Ito na siya. Fillet na siya. Wala na siyang buto. Tapos gagayatin niyo lang. Ayan siya. So, bali 1 kilo lahat ito na wala na siyang buto. Nagayat na natin. So, ang mga kailangan lang natin ay cabbage. Ito yung 1 pirasong maliit. Tapos, 1 onions, 2 leeks. At saka ito optional. Kamote, 1 piraso. At saka ito, rice cake. Pwede rin itong wala. Kasi mahirap siyang bibilhin. Mahahanap mo lang siya sa Korean Mart. Tapos ngayon gagawa tayo ng sauce. Kailangan lang natin ng chili paste, chili powder, cooking wine, soy sauce, garlic, sugar, chicken powder. Ito optional. Kung meron kayo nito, mas masarap lagyan. Kare at saka ang isa pa ay ito, corn syrup. So gagawa tayo ng sauce. Ito tig 2 spoon. 2 spoon. Ayan. Chili powder. Kung walang cooking wine, kung wala kayo nito, pwede na rin siyang SOJU. Ito 1 spoon ng sugar. Kung wala kayo nito, pwede na rin yung magic sarap. Ayan, 1 spoon. And then ito. Konting paminta. Corn syrup, 3 spoon. Kung wala naman kayo nito, pwedeng dagdagan nyo na lang ng asukal. Additional na 1 spoon ng asukal. Pero mas maganda to. Mas makintab yung kain niya. Kapag meron siyang corn syrup. 3 spoon. Ayan. Tapos haluin natin. Kailangan natin ng mantika. Painitin muna ito. Para hindi siya dumikit. Unahin natin to kasi matagal itong maluto yung kamote niya. Sa gilid natin siya ilagay. And then karne.
Lagay natin yung sauce. Ayan. Pagluto na siya, yung karne at saka yung kamote, nilagay na natin yung gulay. Onions. Okay. At saka yung rice cake natin. So, optional, pag meron. Ilan natin. Yung sauce, laging wag nyong uubusin, titikman nyo muna. Pero kaunti kasi yung nagawa ko, kaya inano ko sa kanya lahat. Since wala siyang kulay, dadagdagan natin. Kasi mas madali siyang dagdagan kung kulang yung sa panlasa nyo kaysa sa sobrang alat. Pag sobrang alat, dagdagan nyo na lang ng onions. Kaya lagi, okay lang sa pagkain, okay lang yung walang lasa, nadadagdagan siya. Kasi kapag sobrang alat, mahirap na siyang ayusin ang lasa. Haluin lang, tapos hintayin na maluto. Ayan, luto na siya. Diyan natin sa ito. Ayan, pagluto na, tikman na natin siya, guys. Tikman natin. Ayan, tikman na natin, guys. Masarap siya, guys. I-try nyo, guys. At kung nagustuhan nyo, huwag nyo kalimutang mag-like at subscribe. Thank you!